Dies ire, dies illa, solvet seculum in famiglia. Bago natin simulan ang mga kwentong ito, gusto ko lang sabihin sa inyong lahat na ito ang unang-unang mga kwentong kinuha ko mula sa labas ng sirkulasyon ko. Ibig sabihin, hindi ito galing sa pamilya ko, kay Ate Rose, kay Kuya Mar, Ate Badeth, Bibe, Kuya Arnold, at kung sino pang malalapit sa akin. Galing ang mga kwentong ito sa katrabaho ko at isang solid nating avid listener. Simulan na natin ang mga kwento. Una, ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mari Horikiri. Taong 2019 hanggang kasalukuyan, Chiba, Ken, Japan. Halos gabi-gabi na lang, meron akong naririnig na naglalakad sa bubungan ko sa labas lang ng aking bintana. Hindi ko naman ito pinapansin gawa ng iniisip ko mga pusa lang. Hanggang isang hapon ng September 6, 2019, 2:30 p.m. Nakikita ko sa labas ng bintana ko, merong tumatayo-tayo. Doon ako nagsimulang magduda na hindi pusa yung mga naririnig ko. Tinitigan ko lang to ng ilang segundo. Tapos napapansin kong dahan-dahan siyang yumuyuko. Yung para bang umuupo ito. Maya-maya pa, nawala siya doon. Tapos nakikita ko sa ibabang bahagi, merong ulo na tumutungaw. Hindi ako sigurado kung ulo ba yun talaga o anino lang ng kung ano. Pero naisip ko, kung pusa yun, bakit dumudungaw-dungaw siya? Anong gusto niya? Gusto ba niyang pumasok? Ang ginawa ko, habang nandun pa yung ulo, nagmadali akong pumunta sa bintana ko para buksan ito. Pagbukas ko ng bintana, ang nakita ko sa labas nito, isang babaeng nakasuot ng itim. Nakatingala ang ulo nito at nakatitig sa akin habang nakanganga. Nakatitig lang siya sa akin tapos rinig na rinig ko yung tunog na Sa sobrang takot ko napatili ako. Tapos sinarado ko ng malakas yung bintana. Pagbalik ko ng tingin ko dito, wala na. Alam ko sa sarili ko na hindi malikmata yung nakita kong yun. Dahil naramdaman ko siya at kitang-kita siya ng dalawang mata ko. Matapos mangyari yun, naglagay na ako ng kortina sa bintana ko para kung sakaling merong dudungaw ulit, hindi ko na ito maaaninag. Duda ko kung saan nakatira yung nilalang na yon. Doon sa puno ng avocado na tanim-tanim ko. Pero hindi pa din ako 100% kumbinsido na doon nga. Hanggang sa sumapit ang December 23, 2019, 9:30 p.m. Kakauwi ko lang noon galing ng trabaho. Pagod na pagod ako. Tapos nung nakahiga na ako sa kama ko, naririnig ko na merong kumakatok sa bintana ko. Imposibleng merong tumatama lang na kung ano doon kasi malayo yung puno ng avocado. Hindi abot ng sanga niya kung sakaling hinahangin man siya. Hanggang sa tumigil yung pagkatok. Tapos napalitan na naman ng tunog na Doon na ako nagsimulang sumigaw at inaway kung ano man yung nasa labas ng kwarto ko. Kumuha na din ako ng asin at nilagay ko yun sa gilid ng bintana ko. Nawala yung narinig kong ingay. Tapos binuksan ko yung bintana para makasiguro kung wala na siya doon. Pagbukas ko ng bintana,
Meron ako nakitang nakatayong anino sa may puno. Nagsalita ako na kung anumang uri siya ng nilalang, tigilan na niya ako dahil wala akong ginagawa sa kanya. Sabay nakita kong tumakbo ito papunta doon sa puno. Pagtapos nun, nawala na siya. Akala ko hindi ko na siya makikita o maririnig. Hanggang sa sumapit ang January 6, 2020, 2:30 a.m. Doon ay nagsimula ko na namang marinig yung tunog na yon. Paulit-ulit na naman. Animoy parang sinasadya niyang iparinig ito sa akin. Pero sa pagkakataong ito, alam ko na kung ano ang dapat kong gawin. Nagdasal ako ng taimtim at galing sa puso. Hiniling ko na sana ay layuan na ako ng nilalang na yon. Maniwala kayo o sa hindi, ilang segundo lang, nawala na yon. Pero ilang araw pa lang nung huling beses siyang nagparamdam sa akin. Hindi ako sigurado kung magpaparamdam pa ba siya o ipaparinig na naman niya sa akin yung ingay na ginagawa niya na Ilalagay ko sa dulo ng video yung picture ng sinasabi niyang bintana at saka yung puno ng avocado. Kaya panoorin niyo to hanggang dulo. Ikalawa, ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga co-dabber ko, si Gail. Taong 2016, Rizal. Hindi ko na sasabihin kung saang Rizal ito. Privacy na din ang co-dabber ko. Unang encounter. Nangyari 2016. Sa work ko dati sa ABS-CBN, madaling araw na kami lagi nakakauwi. Mga 2 o 3 a.m. Nagtutoothbrush na ako noon. Napatingin ako bigla sa bintana. Alam mo yung feeling na parang may nakatingin sa'yo? Naramdaman ko yun. Kaso ang katabi ng bahay ko, bakanting lote. At mula sa bintana, tanaw mo yung puno ng mangga. Madilim na noon, pero kitang-kita ko yung anino ng tao na nakatayo sa may puno. Matangkad, mahaba ang binte at saka braso. Nakatayo lang, nakatingin sa akin. Bata pa lang ako, nakakakita na ako ng mga ganito. Kaya sanay na ako sa presensya nila. May alam din ako ng konting pangontra sa masasamang espiritu. Kaya matapang ako pag nakaka-encounter ng ganon. Hindi ko binigyang pansin na nakita ko dahil nga sanay na akong makakita ng ganon. Lumipas ang 1 buwan. Nakita ko na naman ang anino. Ngayon naman, pag uwi namin galing trabaho, mga 3:00 ulit to. Nakita ko siyang nakatayo sa likod bahay ng mga lola ko. Para siyang naka-face the wall sa tapat ng kwarto ng panganay kong tiyahin. Kung saan siya nakatayo, doon ang parking ng kotse namin. Kaya ang ginawa ko, minura ko siya na may kasamang dasal. "Bot! Ina naman, umalis ka dyan!" Sumigaw talaga ako ng malakas. Nagulat yung boyfriend ko kasi bigla na lang akong sumigaw at nagalit. Galit na galit talaga ako. Pag uwi ng bahay, nag-orasyon ako. Nagsindi ako ng mga kandila para sa proteksyon namin. Medyo kinabahan ako kasi 2 beses ko nang nakita yung anino. At alam kong iisang anino lang ang nakita ko kasi parehas yung aura. Gets nyo ba? May presence sila na makikilala ninyo. Iniisip ko kung bakit nakita ko na naman ang anino. Inaaswang ba ako? Buntis ba ako? Kinaumaga, nag-pregnancy test ako para makasiguro. Negative naman. Kinabahan ako kasi baka nalaglagan ako dahil sa nakikita ko. Kaya mula noon lagi ako nagpipiti at nagsisindi ng kandila para maproteksyonan ako at ang bahay ko pati na ang boyfriend ko. Lumipas ang ilang linggo. Nakita ko na naman yung anino.
At dito na ako kinabahan ng sobra. 3:00 ulit ng madaling araw, pag-uwi galing sa trabaho. Nandoon yung anino. Nakatayo sa harap ng bahay ko. Sa mismong gate ng bahay ko. Nakatayo siya sa gitna ng daan. Parang hinihintay ako. Nanghahamon. Hindi ako magsisinungaling, medyo nangatog ako. Kasi nakaharang siya sa daan. Nilakasan ko ang loob ko tapos minura ko ulit siya. Hinintay ko na sabayan ako ng boyfriend ko papasok ng bahay. Iba na ang pakiramdam ko nito. Kasi 3 beses ko nang nakita ang anino na yun. Bakit nakikita ko pa rin siya hanggang ngayon? Naiisip kong tanungin ang mga kapitbahay. Baka may buntis sa kanila at inaaswang. Kasi hindi naman ako buntis pero nakikita ko pa rin yung anino. Medyo napaparanoid na ako. Kasabay ng mga pangyayaring ito, lumalala rin ang sakit ng panganay kong tita. Tumitindi ang vertigo niya at sobrang namamayat na. Isang araw matapos yung pangatlong encounter ko sa anino, kinausap ako ng mami ko. Kinuwento sa akin na baka raw nakukulam ang panganay kong tita. Ipinatawas nila. Kasi nung pina-check up nila sa doktor, walang makitang sakit. Dito ko na naintindihan. Kinuwento ko sa mami ko yung nakikita kong anino. Kaya pala nung isang beses, nakita ko siya na nakatayo sa gilid ng kwarto ng tita ko. Kaya naman pala, hindi ako ang puntirya niya, kundi ang tita ko. Noong malaman ko to, nagsisindi na ako ng kandila para sa buong bahay namin, kasabay ang bahay ng lola ko. Kasabay ng pagpapagamot ng tita ko sa mga albularyo para malaman kung nakulang ba talaga siya. Dito na nag-umpisang makaramdam ng kababalaghan ang iba pa naming kasama sa bahay. Isang gabi, may ginawang orasyon sa bahay ang lola ko para gamutin ang tita ko. Kami ng boyfriend ko. Biglang may narinig na kumatok sa pinto. 2 katok. At yung pagkatok parang malalim ang tunog. Alam mo yung mabagal ang interval. Tipong hindi gagawin ng isang tao. Nagkatinginan kami ng boyfriend ko. Sinilip niya sa bintana. Walang tao. Imposible rin na may kumatok doon kasi may gate kami. At wala kaming narinig na pumasok sa aming gate. Ilang buwan na ang lumipas mula nang lumala ang sakit ng tita ko. Hindi na siya nakakapasok sa trabaho niya. Bedridden na. Mas mukha pa siyang matanda sa 70 years old kong lola. Lagi niyang bukang bibig na mamamatay na siya. Nakukuhanin na siya. Dinala na ang tita ko sa napakaraming manggagamot. Sa Laguna, sa Morong, sa Taytay. Pero inaayawan na siya ng mga manggagamot sa amin kasi nga hindi gumagaling. Dinala na rin siya sa psychiatrist. At sabi, nasa utak lang daw niya lahat ang sakit dahil normal ang vital signs niya at technically healthy siya. Pero pag tinitingnan mo ang tita ko, butot balat na siya. Tapos yung mukha niya, talagang humpak na humpak yung pisngi. Yung mata niya sobrang laki na parabang luluwa na ito anumang oras. Tapos yung labi niya, nag-iiba na rin yung kulay. Kulay green tapos minsan kulay blue. Hindi namin maintindihan kung ano na ang nangyayari sa tita ko. Hanggang sa isang araw, biglang dumalaw ang ex-girlfriend ng tita ko. Isa itong tibo. Kinumusta siya at sinabi na may alam siyang manggagamot na makakatulong sa kanya. Sinamahan ng lola ko ang tita at ex niya doon sa manggagamot. Nasa bundok yun dito sa Rizal. Hindi ko na sasabihin eksakto kung saan. Pagdating nila, tiningnan lang sila nung manggagamot at pinaalis. Ito ang eksaktong sinabi ng manggagamot. Bakit nyo pa dinala rito yan?
Hindi na sisikatan ng araw yan bukas. Tingnan nyo nga oh, mamamatay na yan. Hindi sila inasikaso ng manggagamot. Nagalit ang lola ko. Kasi bakit pa raw sila isinama doon ng ex ng tita ko? Pag uwi ng bahay, nag-orasyon ulit siya. Ito yung pinakamatinding orasyon na ginawa nila para sa tita ko. Hindi ko alam ang eksakto mga detalye pero sa pagkukwento ng mami ko, yakap-yakap ng lola ko ang tita ko habang nakahiga sa sahig. Alam niyo yung La Pieta? Yung yakap ni Mama Mary ang patay na Jesus. Ganon. Pagkatapos yung pamangkin ng tita ko, may hawak na itak at buntot pagi. Nakabantay sa labas ng bahay. Maya-maya pa, sumigaw ito ng, "Sige! Bumaba ka rito!" Ilang kapitbahay namin, nakakita ng lumilipad na malaking ibon sa taas ng bahay namin. Hindi ko alam kung paano ang ginawa ng lola ko at ng mga kasama niya para kontrahin ng kulam. Ang teorya namin, ang nagpakulam sa tiyahin ko ay yung ex niya. Maaaring nakonsensya siya sa ginawa niya. At ang manggagamot na pinagdalhan niya sa tita ko ay yung mismong kumulam rin sa tita ko. Ilang taon na ang lumipas at malakas na ngayon ang tita ko. Hindi mo mababakas na muntika na siyang mamatay ng dahil sa kulam o kung anuman ang sakit na pinagdaanan niya na hindi magamot ng doktor o ng siyensya. At malinaw sa aming lahat pati na sa buong pamilya ko na ang gumawa nun ay ang kanyang ex. Okay, opinion ko sa dalawang kwento. Doon muna tayo kay Mari. Siguro yung nakikita niya, bad spirit talaga yun eh. Sobrang samang entity na gustong makapasok sa loob ng bahay niya. Bilang hindi naman siya stress. Tapos wala naman siyang problema sa buhay. Kaya hindi makapasok yun. Yan yung palagi kong sinasabi sa inyo na kapag stress ka, weak yung personality mo, feeling mo palagi kang down, doon papasok lahat ng masasamang entity. Tapos kakainin tapos lalasunin yung utak mo. Doon naman papasok yung mga suicidal, yung mga tinatawag nilang bulong. Yung mga sinasabi na magpakamatay ka, something like that. Kaya ako lagi kong ina-advise, dapat kung mag-isa ka lang sa bahay nyo tapos nalulungkot ka, patugtog ka lang ng malakas. Makakatulong yun. Huwag naman yung sobrang lakas, yung tipong makakastorbo ka na sa kapitbahay nyo. Hindi naman yung ganun. Yung tamang marerelax ka lang. Tsaka, palagi kang humanap ng bagay na magpapasaya sa'yo. Kung di ka mamasaya sa mga comedy, action, Korean novela, o kung ano man, yun, pakinggan mo yung mga kwento ko. Bukod sa malilibang ka, may isip mo sa sarili mo na may mga ganito palang klase ng nilalang sa mundong ginagalawan natin. 'Di ba? Tapos doon naman sa kwento ni Gail, yan yung sinasabi ko rin. Na hindi porket may alam yung pamilya tungkol sa mga kontra-kontra kulam, magagamot na kaagad nila yung kamag-anak nilang nakulam. Maliban na lang kung yung kamag-anak nyo na yun talagang dedicated na manggamot. Very, very good example ko dyan si Tito Jerry. 'Di ba? Kasi ako, sa totoo lang, yung mother ko, under siya ng ganong spell eh. Pero kahit papaano naman, nagagawa namin ng solusyon. Pero yung totaling magagamot, di ko masabi. Kaya may mga ibang manggagamot na makakadiskubre nun. So, yun. Pero kayo, kung meron kayong opinion para sa kwento na to, open na open ang comment section natin para sa lahat ng magiging opinion ninyo. Kaya negative man yan, positive man yan, tatanggapin natin yan. So, paano yan? Tingnan nyo na lang yung picture ni Mari. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Ito yung kuha ni Mari na umaga. Hintayin nyo mamaya yung kuha niya kapag takip silim na. Ito naman ang kuha niya kapag hating gabi. Kung meron kayong nakita o naramdaman,
I-comment nyo na lang sa baba.